Bill Cut. Hello po. Magandang araw po. China Telco Team. Ito po ay gumawa ako ng video tutorial kung paano po kukuha tayo ng exact coordinates. Kasi po, isa sa requirements natin na maiprovide natin sa kanila yung exactong location kung alin po yung site na ina-apply natin, yung proposed site po natin. Ngayon po, hindi po tayo kailangan na basta press lang ng press. Ano po? Nakuha lang ng kuha. Meron po tayong tamang prosesong sinusunod. Ito po yun. Ituturo ko po sa inyo. Punta po tayo dito sa Google Map. Po, nakita niyo po yung map, no? Yan, punta po tayo dyan. Ngayon po, pupunta po tayo kung saan location tayo naroroon. Ito po yan. Nandito po ako ngayon. Pero hindi po basta-basta na pag nakita na natin yung locator kung nasan is doon na po talaga tayo. Ganito po siya. Mayroon pong requirements. Kailangan po itong nasa baba, 20 feet 10 meters. Ano po? Ito po nasa baba, 20 feet. Ano po? 20 feet 10 meters. Ito, ito. Bago po natin siya i-press, hintayin natin ng konting minuto. Ano po? Ayan. Di nandyan na po ako sa location na yan. Ipipress ko po siya ngayon. Ayan po, lumabas yung coordinates. Latitude 14.118847 and longitude 122.951649. Yan po yung coordinates, yung eksaktong coordinates kung nasaan ako. Ngayon po, hindi pa natin siya agad i-screenshot. Kailangan naman po nating iset naman siya ngayon sa 1,000 feet. Ito po ano, 1,000 feet. 1,000 feet and, ito, nakita niyo po. 1,000 feet and 500 meters. Ayan po, bago po natin siya ngayon i-screenshot. Kailangan po na, pakitandaan po ha, 1,000 feet and 500 meters. Ngayon, pagka-screenshot po natin yan, yan po kasi ay kasama dun sa application form na isesend natin. Isa po yan sa requirements. Ano po, yan po ang tamang pagkuha ng Google coordinates. Ngayon, dun naman po tayo sa kung paano naman po kumuha ng tamang distance. Kasi, yung pong proposed site natin at papunta po doon kung saan po yung malapit siya, di po bang pinapahanap sa atin mga tower, near globe tower, smart tower, or sun tower. Pag nandun na po tayo sa site, or ito pa po pala, yung mga malalapit din sa school, ano po? Kapag po ang i-apply natin is para sa mga tower, ang required po natin na lot area dapat po is minimum of 250 square meter. Nakukuha po? Kapag mag-a-apply po tayo, kung ang ating pong location or yung loteng i-apply is malapit sa mga tower, minimum ng 250 square meter. At dapat po ang distance from the proposed site papunta po dun sa mga tower, wag na po natin palampasin ng 200 meters. At least sana hanggang mga 100 meters, 190 meters or 180 meters ang distance galing dito sa lote. Nakukuha po, 180 or 190 yung distance galing doon sa lote nung may-ari. Pero mas maganda po kung ang makukuha nating location is kalapit mismo or katabi mismo ng tower. Yung possibility po ng approval, napakalaki ng chance. Ano po? Ngayon, ganito po yan. Punta po tayo, mag-download po kayo ng app na End Measure. Nakikita nyo po ito? End Measure, katabi po nitong military GPS. Ito pong End Measure, click po natin. Dito po nakakapagsukat talaga siya ng eksaktong distance. Ito po walang tsambahan ha. Hindi ito pwede na, uy nandito ako, tinantsa ko lang dun pala yung ano, tower, click agad ako. Hindi po ganun. Ang kailangan po natin ay exact distance. Halimbawa po, ito nandito po ako ngayon. Ito po yung location ko. Kailangan ko po itong i-press. Kasi una po nating kukuhunin yung lote muna bago tayo pupunta dun sa mga tower. Kung saan sila malapit, tower or school. Ngayon, ganito po ang gagawin natin. I-press na po natin ito.
Apo, di ba? Kasi nandito ako eh. O, press ko to ngayon. Ayan. Paano po sunod? Pupunta po ako ngayon doon sa tower na sinasabi ko para makuha ko po yung exact na distance. And ito po yan. Exact distance po ang kailangan natin na. Kaya kailangan kong maglakad galing dito sa location papunta po doon kung nasa saan yung tower or nasa saan yung school. Actual po ha, ganito po ang gagawin natin. Ito, papunta na po ako sa site. Naulit ko po, wala po tayong tsambahan ha. Ito po, galing dun sa proposed site, papunta sa tower. Kailangan po natin na actual na puntahan yan. Kung nasa bundok po yan, kailangan natin yan akyatin. Ano po? Kailangan natin akyatin yan kung yan yung kailangan natin makuha ang distance. O, halimbawa po, nandito na ako. Ito na po halimbawa, nandito na halimbawa ako sa tower ha. Ang gagawin ko po ngayon, dahil nandito na po ako, ipipress ko na din po yung locator. Kung nasaan po yan. Ayan. Nakikita nyo po itong kulay blue. Eto, nandito po ako ngayon. Halimbawa lang po ito ha, na nandito ako ngayon sa tower. Pero ang ginawa ko po, galing po doon sa bahay namin, or doon sa site, galing po doon sa site, nilakad ko po talaga para makita ko yung tamang distance. Then, ang gagawin ko po ngayon, ipipress ko na po siya. Kasi nandito na po ako eh. O, ayan. Ayan, nakita nyo po ang distance. Ayan po oh. Ang distance po niyan is 43.51 meters. Screenshot na po natin siya. Or, eto po, pwede natin paliitin. O, oh, ayan, ayan. Ayan na po. Screenshot natin siya. O, oh, ayan. Tama po, ano? Kung papalakihin o papaliitin nyo na po, ito lang po ang, ito lang po ang ipipress natin, itong positive, para lumaki yung area. O, oh, lumit. O, ayan. Ayan po, makikita natin yan dyan. Ayan. Screenshot nyo na po siya. Ayun. Yan po yung tamang pagkuha ng exact na distance. Walang tsambahan po. Inuulit ko, wala pong tsambahan. Yan po is actual para po hindi masayang yung mga application natin. Ano po, okay na po ba? Naunawaan na? Naunawaan na po, okay po. Sana po is natutunan yung isa po ay dalawa po sa requirements natin. Ngayon, okay po. Alright!